Good morning mga ka-rides. January 1. Happy New Year sa lahat ng nanonood at sa hindi nanonood. Basta ako upload lang ng upload. Tapos ngayon, oras ay alas 6. Alas 6:17. Nag-impake na kami para paalis na papuntang Allenport. Ang problema, maulan-ulan. Kaya pagbaba ay magsusot kami ng kapote. Kagabi, narinig ko yung ingay, mga paputok. Pero hindi ko na pinansin. Tulog na lang ako. Masakit yung balikat ko. Dahil natulog ako sa isang pwesto. Hindi na ako gumagalaw. So yan mga ka-rides, update ako pagbaba. So yun mga ka-rides, nasa baba na ako ng hotel. At saka ito, ulan na talaga siya. Hindi na siya yung mahina lang. Tangin ng buhok ko parang si Rizal Haggard na yung mukha. Dito kami sa Uy, iba yung pangalan. Ayun pala, Seabreeze Hotel. Kasi naka-zoom. Yung mukha ko tuloy nakatutok sa akin Naka-zoom pala. Kitang kita yung malaki nating mukha. Yan, at magsusot na kami ng kapote. Ito pala brand ng kapote natin mga kayo. Dinkia. Maganda yan. Hindi pumapasok yung tubig kahit matagal ka nakababad sa land. So yung mga kayo, update na lang kami dahil yung oras na babiyahin ay 8 hours and 55 minutes. Diretso natin to ng Allenport. Wala pa kaming almusal. Maghanap na lang kami sa daan pag nagutom. So ayun mga rides, ready to go na. Yan yung gamit natin. Ito, nakabalot na rin naman ng cellophane yung laman na ito. Tapos yan, waterproof naman to. Kasi ito nakabalot na rin. Tara. Oras natin ay alas 6:47 ng January 1. Ay. Ayun mga ka-rides, halos walang katao-tao yung kalsada. Kasi tulog pa. Lasing pa ang mga yun. Full tank pa naman tayo. Walang problema to. Hindi nga lang ay maulan talaga. May palabas pang sasakyan sa Liluan Port. Mamayang gabi pa yung nila resume ng biyahe. Ganon din sa dito Allenport. Yung motor pala natin ay wala namang problema na sa kulan. Hindi na siya nagbabawas. Parang doon lang talaga sa mga paahon. January 1 mga ka-rides, bumabiyahe tayong maulan. Walang katao-tao. Aray. Sana may mga gasoline station ngayon nangyari dito. Tirahan. Wala naman tayong alam sa sasakyan o baka lang yun, gusto lang. Pagdagat. Welcome to Libangon. Ay, Libagon pala. Libangon Mangkukul. Mga ka-rides,
vlog pa rin tayo dahil iba pa rin naman yung ganap sa papunta at pabalik. Tulad nung day 1 natin na pagkalit ay puro aberya. Yung day 2 naman nagkaroon ng konting aberya, tapos naging maswerte pa ng konti dahil nga yung huli palang biyahe kahapon ay alas 2 ng hapon. Kami, akala ko hindi ko na maabutan yun dahil nga bumalik pa kami sa Alegria dahil sa naiwan na cellphone. Kaya pagbalik ko, akala ko hindi ko maabutan yung alas 2. Mag-aantay na lang ako ng iba pang biyahe. Yun pala, yun na yung huling biyahe. Kasi nakita nyo naman yung barko, halos walang laman. Doon nga sa second floor ay kami lang talaga yung tao. Sabi first time yun. Ang target pala ng barko ay kahit na makapagsakay sila ng 4 na kotse or ano, ay babiyahin na sila para dito mag-celebrate ng bagong taon dahil yung ritual nila ay andito. Kausap namin yung kapitan ng barko. Hindi ko alam kapitan yun. Yung misis ko lang pala ang nakakalam dahil nung tumambay ako sa loob, nakipag-uusap pala siya sa labas. Yun, kapitan pala yun. Walang magawa yung kapitan, laging nakahiga kasi walang tao. Kasi yun, kasi tayo nakatawid tayo. Kasi kung hindi tayo nakatawid, yung biyahe daw nila ay mamaya pang gabi. Kung mamaya pang gabi, distranded na naman tayo sa Surigao. Antay tayo ng gabi. Buti ngayon ay at least nakakabiyahe tayo papuntang Allen Port. At doon tignan natin kung anong oras. Basta sabi niya pareho lang din sa Allen Port. Gabi din yung simula ng biyahe nila. Siguro naman may masasakyan na tayo. Dating natin doon siguro mga alas 7 o alas 6. Depende sa pahinga. 8 hours lang naman yan. Dapat talaga dito sumapa ay alas 3 ng hapon. Pero siyempre magpahinga tayo. Hinto ay baka abutin ka na alas 6 o alas 7. Yun mga ka-rides, update na lang ako pag update na lang. Ambon pa rin. Sakit sa mata. Kapal ng fog dyan sa bundok mga ka-rides. Welcome to Makati Street, Baha. Alas 7 ka rin pa. 8 hours ka rin pa. Isang oras na pala tayo pumatakbo. Kaya mga balik ko.
sa ganitong lugar, oh, tapos umulan-ulan. Yun ang tapos kakapi ka, tapos tinapay. Ay, sarap, men. Tayo ito, nagmumotor pa uwi para sa trabaho. Ganun talagang buhay, empleyado. Kasi kailangan natin yun. Mga ka-rides, lakas ng ulan. Murag bagyo. Makakata ng balita kung sa TV. Bagyo naman naman. Ulan mga ka-ride. Huwag mong sabihin hanggang Alice Point ay ganito. Ito tayo. Agas speed. Picture tayo dire. Wala naman tao. Ay, may bahan. Lah. Pa-picture tayo, wala naman tao eh. Taas yun nilag. Nakabutay mo sa aking early time mo. Oh, pwede rin na. Pwede bantay. Laog pa? Oo. Oh, maulan! Andito tayo ngayon sa Agas Bridge. Oras alas 8. Oh, asa ka? Sunod!
sunod. Walang tao. Oh, picture eh. Ay, picture. Ito tayo sa... Hindi pa pala nakastart. Ka-video, magod. Andito tayo sa pinakamataas na tulay sa Pilipinas. Ayan. Wala namang tao ngayon. Tayo lang dito. Oh. Woohoo! Tapos maulan pa. Tara. May tumutulo bang tubig dyan, oh. Yo! Maulan. Ha? Chung! Nakaride sa alas 8:12 na. Ah. Hindi ko alam kung anong tulay to. Asan na ba yung tulay na ano? Sabi gumagalaw. Ay, may bus no. Dadaan sana siya dito? O andun yung driver? Siguro yung driver. Maulan pa rin. Yung payong ni ate, oh, oy, dandahan lang, oy, oh. Ay, yung payong niya. Pero ulat ata naka-rider na to, eh. Binilisan ba naman? Bumaliktad na yung payong ni ate, eh. Loko-lokong driver yun. Binilisan. Oh, nakakaputi. Alright, alas 8:36. Dito pa lang kakadaan pa lang natin sa Abuyog. Tapos buti ka mag-slide, pero okay lang, malakas balance natin. Ito, alas 8:36 ay inuulan pa rin tayo ng malakas at tuloy pa rin tayo sa biyahe. Maghahanap kami ng makakainan tapos kape. Kaso ang problema, parang wala dito ngayon. Walang mga nagtitinda. Tulog ka. Nakaparty ka kami. Buong linggo yata inuulan, ah. Okay, nakatawid na tayo. Kasi pwede naman tayong bumiyahe kahit dahan-dahan. Baka umuulan. Oh, di makita yung bundok dahil sa ulan. Welcome to Buyugan, Leyte. Welcome to Leyte. Kasi nakabutang. Putol man. Naulan po rin. Sige, ulan! Makarahit lang. Ay, makarong.
Nakababa na tayo ng bundok. Pero mahulan pa rin hanggang dito. PG1 yan oh. For registration pa. Kahit nasa baba na tayo ng bundok ay maulan pa rin. Ay parang may bagyo nga talaga yata dito sa Leyte. Pagdating mamaya try natin ang ano, tingnan kung may bagyo at anong bagyo to. Oras natin, alas 8:47. Ang bagal ng takbuhan eh. So, okay na yan, para safe. At ako ay may angkas. Medyo maliwalas na yung banda ng mga karayt. Baka wala nang ulan dyan. Kung walang ulan, sana wala talagang ulan ano. Hindi yung ekot pambo ng buwan. Hindi tayo pag ano, pwedeng magtanggal ng kapote pag pambo ng buwan eh. Ha? Ayaw na no? Baka wala nang ulan dito. Buti may bukas na McDo mga rides. Tarik ko. Dala ta kasar labo. Kita. Kana yung sa may samin. Ay, naman dito. Saan? Ito kaloob kami. Para sa Ayan. ay, mga Ha? Ang basa? Ang Uy, naka-on sa pala. Yung time check mga rides sa mag-alas 9. Dito tayo ngayon sa McDo para kumain tapos kape. Pakiihi na rin kasi naihi ako. Walang ulan dito pero parang uulan. Medyo madilim. Nandun pa yung ulan oh. Kasi medyo madilim eh. Baka uulan rin to. Yun, kain lang muna mga ride. Yung sapatos ko mga ka-ride sobrang basa. Ayan. Medyas pa yan. Bibili pa kami ng medyas mamaya. Nabusan na kami ng medyas. Dami namin medyas na dala. Paubos na. Yung sa misis ko, hindi siya nabasa. Pareho kaming sapatos sa Binkia. Dapat hindi naman ito nababasa pag hindi pumasok yung tubig dito sa gitna. Hindi siya, natatakpan siya eh. Kaya di nababasa yung paa niya. Kain tapos kape sa kanya. Yung motor natin mga rides nasa labas. sipon pa ako. Kaloy ko lang. So ayun na nga mga ka-rides to. Inulan na. Wait. Yung kapote namin nasa labas. Ano namin kukunin? Yun. Nawalan pa ng kuryente dito sa McDo.
Dito sa McDo, dito talaga sa Dila pala sa Macdo. Baka itong lugar mismo. Abuyog pa no? Dito pa tayo sa Abuyog. May 7 hours and no, 6 and 37 minutes. 7 hours and 37? 6 hours and 6 hours and 37 minutes na babiyahin. Subukan natin makaya natin ng alas 5 or alas 6. Pero pahinga na lang muna. Tsaka medyo maulan, mabagal yung takbo natin. Takbong pagong tayo mga ka-rides. Abutan tayo ng ano neto. Sana may biyahe kagad mamayang gabi. So, ayun mga ka-rides. Tapos na tayong kumain. Oras, alas 9:44. Tapos yung biyahe natin ay 7 hours and 9 minutes pa pala. At kanina paghinto natin dito ay hindi pa siya umuulan, pero ngayon ito umuulan na at madilim talaga yung paligid. Mukhang may bagyo ata sa Leyte. Maulan na biyahe na naman to mga ka-ride. Mukhang buong biyahe tayong uulanin na. Nakabalot naman na yung gamit natin. Tapos hindi pa tayo nakapagpagas. 3 bars pa naman. At saka yung mga madadaanan natin ay maraming gasoline station. Kaya wala problema. Tuloy-tuloy lang tayo sa biyahe. Kahit dahan-dahan lang pwede na. At sana walang mga sira-sirang kalsada. Dito banda wala pa naman. Sa Samar pa yun. Nasa Leyte pa lang tayo. Diyos ko Lord. Haba pa ng biyahe. Unti lang yung tumatakbo sa kalsada ngayon ano. Baka matalsikan yung tricycle. Tubig. Kaya kain tayo na. Kawawa naman yung magsisima. Para magsisima tayo nakaporma Yung cellphone natin malulowbat na, walang charger. Nababalik ako pag nag-charge ako. Walang isa, nabalik kasi naiipin yung bag. May maray sa italit. Maray. Laki-laki no, nasad ba ako? Yung motor natin ay okay po. Laban lang Torpen. Nakarating din tayo. Welcome to Dulag Leyte. Sa Dulag na tayo mga karay. Oras alas 5. 2 bars na lang yung ano ko. Yeah. At ito, mahalan pa rin. This one. Magandang view dyan mga karang. Ito tayo. Kaso parang madumi yung dagat. Lime brown.
mahinto dito. Tatamaan ka dito. May kotse. Dito tayo sa likod ng kotse. Kaso madumi. Picture na lang. Maganda pala doon, oh. Ha? Sarado pa lang para ko eh. Sarado. Magasa na tayo mga karay. Nandito na tayo sa ano, Tolosa. Tolosa ba? Tama ba? Tolosa. Kasi nabasa ka doon sana eh. Yung gas station na Jatot. Ipis na total, naging Jatot. Oras natin 26 pa lang. At yung babiyahin natin ay 6 hours at 35 minutes pa lang. Oh God, yes. Walang tigil yung ulan. Station, pero sarado station. Walang service station. Sarado men? Oh, Chakra. Ano? Bawas na mo Chakra? Fueling, kaso sarado. Diretso. Ba kaya pa to? Dari lang papagas. Mukhang sarado yung mga gasoline station eh. Wala, magpapalit din ako ng cellphone. Ha? So yung mga kahit sa 279 dito sa Tanawan. Papalit na doon ang cellphone na pang mama. Thank you. Palok Leyte. Tapos papalit ako sa cellphone. Sa Butso. So yun mga ka-rides, nakapagpagas tayo dito sa may Tanawan, Leyte. Ang naipagas natin ay 380. Ha? 382? Ay, 280. Alik. Kasi sa 300 ko pala, binaryahan na lang akong 20. Yun. Ulit takbo. Ito yung first gas natin ngayon mga ka-rides. Yung araw. Yung babiyahin natin ay 5 hours and 57 minutes. Nagpalit din tayo ng cellphone kasi lupat na yung isa. Hindi na lang, 6 hours na lang. Sigurado na tayo. Yun, update lang mga ka-rides. Nandito tayo ngayon sa Palok, Leyte. Oras natin ay alas 10:51. At ang ating kailangan biyahe ay 5 oras at 51 minutes. Ano Tagalog na 51 minutes? 51 minuto. 1 minuto? Dali, tama. Ganun pa Tagalog.
parang dadaan tayo ng shortcut. Pag ganitong paliko, alam na shortcut to. So dadaan sa proper ng salon. First gas ay 280. Yung kinain namin kanina sa McDo ay 346. Ayan. Kasi ililista ko mamaya. Hindi pa ako nakagawa ng video para kung magkano yung nagastos sa biyahe. Ayun mga ka-rides, update lang tayo. Dahil ito ay maulan pa rin. Okay. Slowly tears up. I'm hey, may traffic, may ba? Ganyan. Ayan, ito na. I think nasa Tacloban na tayo. Tacloban na tayo. Uy, nakagupo. Habol ba? Oh, biglang up. Hold down. Orange na yan. Orange. Tacloban na yata tayo. Answer, hindi mo rin alam? Palo pa rin to? Oh, akala ko pina-shortcut tayo. Palo, latest. Left Tacloban. Parang dyan ako nagpagastos. Nakapula po. Palo nated ito. Tacloban akong gibutan. Itong Manila to Mindanao ko. O sayop lang. Dali. Kasi nabilan ako dihara. Kasi salain to. Tagal oh. Welcome to Tacloban City, yo. Welcome to Tacloban City. Oras natin ay alas 11. Pakapasok lang natin ang Tacloban City. Gawin na lang natin yung biyahe. Happy New Year! Happy New Year everyone! Kami dito sa kalsada nakikipag bulong. Hindi ako naman ng shortcut. May tinuturong shortcut. So, ayun mga karay. Hindi natin sinunod yung bypass road. Para mapag-video naman tayo dito sa city. Nung papunta ay doon tayo dumaan sa bypass. Ngayon pabalik, daanan natin to. Right man, turn right. Sana dito eh medyo ano naman, maayos naman.
traffic. Tara. Para makita natin yung Tacloban City. Ganyan. Tapos wait lang. Dito tapos diretso. Tacloban, maulan pa rin hanggang dito sa Tacloban, my God. Pero kami ay tuloy-tuloy lang sa biyahe. 5 hours and 3 minutes. Alfonso 11. Ito ang isang tabing na umihigping. Iniwan mo akong pusong sawi. Ngunit anong sabihin? Ano ba? Aray. Ito. Tinatanong ako ni Mrs. saan daw banda magsa-start yung sirang kalsada. Sabi ko, ito, magbagat. Magtatawid mo ng dito San Juanico. Simula na ng bakbakan yan. Yan. Goodbye to Tacloban. Mukhang maraming dumadaan sa San Juanico, di tayo makahinto. Diyan ako nagpagawa ng bracket, no? Matay tayong San Juanico Bridge. Ito lang muna tayo dito sa may buka. Welcome to San Juanico. Hindi daw siya mag-picture. Dadaan lang daw siya. Speed limit is 30. Hindi pala nagkasunod eh. Bibilis na, no? Ano yan? Thailand. Kita yung mga lupa. Doon tayo. Yeah. Ano ba? Woohoo! San Juanico! San Juanico! San Juanico! Pang-apat na kasi dalawang ano eh. Dalawang papunta, dalawang pabalik. So drive na tayo dumaan. So apat na. Tayo papunta, dalawa, pabalik. Yo! May picture na rin ako dito. Ganda! Pero mas maganda yung papunta doon. Ah?
Tulay-tulay no, pamasbate. Buta ko nila dapat ang tulay ang kuhan, matlog sa ating port. Tapos Surigao to Lite. Kanang dagat, ilang butang ang tulay, no? Love na? Po. Yung intercom ko mga ka-ride, sira na. Nabasa siguro. Yun lang. Kaya nakaharang na nakababa. Ayun mga ka-ride. Welcome to Summer Island. Balik. Dapat balik yun. Doon pala ako dapat. Kakabasa ko na ano. Ito pwede ka dumaan. Sumunod ako doon sa baba. Abo. Nakarabli ko. Napunta mo pa rin boy. Doon pala tayo. Welcome to summer. Oras ay alas 11:22. At may kailangan pa tayong biyahe na 5 hours and 17 minutes. Sana walang traffic mga ka-ride. Kaso masira-sirang kalsada. Meron. Pero maulan pa rin. Mula Liluan Point hanggang dito sa Samar ay inuulan tayo mga ka-ride. Ako po ay naggaganito na lang dahil ako po ay nabuboard na. Gusto ka ba naman mag New Year sa daan? Okay. Bakbakan tayo mamaya sa mga lubak-lubak. Update ako. Update ko sa inyo yung mga lubak-lubak. Dito mga ka-ride, saktong kakatawid mo lang ng San Juanico Bridge ay may ginagawa ng kalsada dito. Ayan. Sana matapos na nila yan para maging okay naman. Tapos doon na lang sa susunod. Ano, may swimming pool. Basang-basa na rin si ate. Galing din sigurang Liluan yun. Pwede kang mamingwit ka no. Dito na kayo, bandang lubak ng Samar. Mataas yan. Dito. Ano tayo dito? Serve tayo ng puzzle. Ayan. Up. Marami pa yan mga ka-ride. Sheltering clothing. Hindi ko na kung anong pangalan ng barangay na to. Ayan. Masakit na rin. Ano ba ito? Kabakungan. Elementary school. Kabakungan Samar. Ito. Ano? Paggabi ka dito, mashoot ka dyan. Talaga po. Oy, ganda. Papap dal. Papap sa pangagdol. Ganyan na, sikreto lang ng mga puki. Itim na. Itim tingnan pero yun. Kapag dumaan kayo dito ng gabi, aray ko, siguraduhin nyo maganda ilaw nyo. Iyak malala. Diba, dadaan ka dyan, diretso ka. Bumabakbak ka, tapos diretso ka doon. At talon ka dito.
Tapos biglang may butas. Dito na tayo sa gilid. Kasi nakisihi ako. Mataas to. May water station. Tara tayo saan tayo dun sa lokal, oh. Kabisado nila yung lubak. Ouch. Nagutok pa rin kahit ganun kababa. Kabisado nila yung lubak, oh. Yung dalawang yan. Handa natin sila. Mabilis kayo magpatakbo eh. Dumi ng karga natin mga ka-rides. Pahinga lang saglit at medyo lumalamya yung takbo. Mga ka-rides, ito na yun. Grabe ng lubak. Oh? Ha? Laka. Dito. Ang gandang tingin. Ano? Laban! Woohoo! Oh, laban! Laban lang mga kapatid. Pero tayo, may dalan sa kilid ah. Ha? Punta? Grabe na lubak. Ilubak? Butang. Butang. Datang. Apa? Kawawa yung barangay na to. Hindi ko alam kung anong sitwasyon. Di ba nakikita ng kapitan nila to? Saka mayor? Punta sa amin doon, atas yung pagbalik ay dumaan din ako dito ng gabi. May ano ako dito, yung pinagkainan ko. Kumain ako ng dinner. Ang dino meron dito. Wait lang, saan tayo? Dito. Sige lang isayaw mo ako sa gitna ng butas. Bakit na ito? Summer. Baka summer yan. Ay, nananawagan po kami sa mga politiko na nasa summer. Wait lang. Kawawa naman yung taga rito.
nila. Parang iwan. Diyos ko Lord. Sana tayo dito lulugar. Diskarte ng malupit para di na malaglag sa lubak. May sino. May makita mo. Good job. Good job. Ay kabos, ninong kabos. Ayusin mo yung kalsada pag nanalo ka. Slow down, slow down. Sa wakas may makintab Children Crossing. Saan kaya ito dito? Nakaright, di ko alam kung anong pangalan lugar na to hanapin natin kasi may ano ng school. Sigurado may pangalan niya ng school. Tanong, saan banda? Children Crossing lang sinabi pero walang sinabi. Malamang. Walang nakalagay na anong lugar, no? Katbalogan. Up, mana pa po? Up. Iya. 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 Ditong banda na lugar, Santa Rita, Samar. Santa Rita, Samar. Ha? Santa Rita ano yun? Rita? Ritata? Basta na Santa. Prutas Nangaloy ako na pa native. Native na luya. Nakadala ba ta? Nakakatag sa papa ng native na luya. Tarik ko. Lord, kalalim naman yan. Matuloy-tuloy na to. Tingnan mo yan may sasakyan na hirap. Siguradong lubak yan. Kasi kahit pababa hirap. Baka kumalabog tayo dito. Sabi ko na Southtown. Walang lubak, no? Sabi ni Mrs. ang daming cavities. Alas 12 44. O di nagbagong taon sila sa langit. Langit sa aeroplano taas. Langit mangyapon na. Anong handa nila doon? Ay, kabitis na naman. Yung ate ko daw sa nagbagong taon sa aeroplano habang lumilipad. Kasi lumilipad pa sila ng alas 12.
pala si Mrs. Bayakap na. Ay, dito maka-counterflow. May tao. Dito na lang. Alas na. Uy, umulan ka at kami ay nakakaputi. Mahirap. Init. My hearting animal so sweet. Oh, pero sayad. Sayad, man. What? Sa gitna. Ayan, may ano. Yan. Tapos dito sa gilid. Meron. Making sige up. Yan, ito car. At wow. Dito pa. Dito sa harap ng anong school to? Pahug. Pahug Elementary School. Rang-rang magyanggol sa likik. Sa likikon niyang motor. Hindi sa lubak. Akadiha. Rang-rang yun gol. Dali. Sasa talaga ng ulit. Kanan no? Ay, karati kang tao. Kira kang tao. Doon ako nag-dinner. Nung ako lang mag-isa. Dati, nung una kong uwi. Pabalik ako. Doon ako mais. May ano sila doon, native na chicken. Yes. Masakit na ang aking wet back. Wet back. Yeah. Ang aking ang ulan kay lang, inday-inday. Yung sabi mong walang katapat, nandito lang. Medyo mas maliit dito kaysa doon kanina. May kapariho pa yan. Ay, dito tayo. Tagilid tayo. Amang lang, kabig-kabig. Enduro. Galing. Pwede na pang rock. Rock road. Aroy. I did not see that coming. Hours and 24 minutes. Ito skip. Uy, may ambulansya. Ang bilis magpatakbo tapos sira-sira ang kalsada. Mula dito, hindi ka na makakatakbo ng konsista. Makatakbo ka man, pero wasak-wasak. Oh, may makinig. Bridge.
Ito yung Calbiga Bridge. Calbiga. Calbiga o Calbiga. Oras natin ay alas 12:42 at nandito tayo sa Calbiga. At may huminto kasi lubak. Nawala yung mapa natin. Lubak. Magbablog sana ako kung anong oras. Wait lang mga karay. Andito tayo ngayon sa Calbiga Sama. Calbiga Ilandanan. Yeah. Oras alas 12:45. Oh, lubak na naman. Subak na naman. 4 hours and 12 minutes. Yung ano kanina, pagpunta natin dito ay yung alas 4 mahigit, 4 hours din mahigit. Halos din natin mabawasan dahil sa lubak. Ang bagal ng takbo natin. 4 na oras pa rin, kanina pa tayo. Kalaunang ulo na dito tayo sa poblasyon ng Hinahangan. Papasok pa lang pala ng poblasyon ng Hinahangan. Maulan pa rin. Poblasyon ng Paranas. Poblasyon ng Paranas. Oras 1:20. Samar pa rin tayo mga karay. Kailangan natin kahit 3 hours and 26 minutes na lang.
ganahan kakon. Ano talabas? Sa harap na. Narado. Ano talaga? Walang katinan. Nasa Giabong pa tayo mga karay. Giabong Samar. 3 hours na lang kulang, pero hanap tayo ng ano, mapagpapahingahan. Medyo malamya na yung ano, mata. Sa ating ginagawang kalsada. Ginagawang kalsada na walang nagtatrabaho. Ano lang. Wow. So ayun mga ka-rides, alauna 52. Andito tayo sa diversion road ng Katbalogan. Dito tayo maghanap ng pagkain. Mayroon na lang tayong 3 hours and 4 minutes sa pagbiyahe. Boss, pwede makaihi? May CR? Nandito? Ah, sa loob? Sige. Okay. Thank you. Ihi lang mga ka-ride. Parang malawang. So yun mga ka-ride, nandito tayo ngayon sa Katbalogan. Pero nasa diversion, palabas na rin tayo ng Katbalogan City. Hindi na tayo dumaan sa mismong poblasyon ng sa sentro. Pag dumaan kasi tayo doon, traffic pa. Dito na lang, tapos naka-CR na lang kami sa Shell. Wala pa lang pangalan pa. Andun na rin yung Maklo. Hindi ko abot yung Maklo. Ayun, ihi lang, tapos pahinga siguro saglit para makapagpahinga yung motor. So ayun mga ka-rides, hanap lang kami makakainan dito sa along the way. Parang malambot na yung suspension ko sa harap.
makita niyo yung labasan. Ano pala ito? Bato na ano? Ginawa nila ng daanan dito. Ito yung labasan. Dyan tayo dumaan kasi pumasok tayong city. Tapos, pag hindi, dito kayo dadan. Uy, ako na ito. Ay. Dito na tayo maghanap ng makakainan. Ayun. Ito lang display. Sana yung may sabaw. Saan pala ito? Update mga ka-rides, alas 2:46. Di pa kami nakahanap ng makakainan. Sarado yung ano, sarado yung mga tindahan. Dapat nag-McDo na lang pala kami. Tapos mainit. Di kami tatanggal ng kapote. Kasi pag tinanggal namin to, parang yung ano na yan, bubuhos yan. Meron na lang tayong ano, umiyak pa eh. Meron na tayong 2 oras at 21 minutes. 2 hours and 21 minutes mga karay. Lapit na tayo. Sarado. Wala talaga yan ang makakainan mo. Tayo na tayo maabot ng bayan. Ang dami pa ng bayan eh. Bako. 2 bars na yung gas ko. Dito maraming sasakyan. Baka makakainan nila. Wala. Lagi. So yung 262. Dito pala tayo sa Gandara mga ka-rides. Nakapagpagas tayo ng 262. Tapos mayroon pa tayong kayang biyahin na 2 hours and 9 minutes. Oras natin na yun, stretch 11. Nakagod na. So, ngayon palang umiinit. So, ayun mga ka-rides, pumasok
na kami dito sa may bayan ng Santa Margarita. Gawa na naghahanap kami ng makakainan ay wala talaga kami mahanap. Yung ginawa namin ay kumain na lang kami sa bakery. Tinapay na lang. Tapos ito, palabas tayo ulit. May daan dyan, diba diretso, kasi sa mga bayan-bayan dadaan. Parang medyo traffic. Dito na lang tayo sa bypass. Oras natin ay alas 4:11. Tapos yung babahiin ay 1 hour and 55 minutes pa. Mga alas 6 tayo darating din ng Allen Port. Bypass road mga ka-ride na hindi na tayo dadaan ng Calbayog City. Malo-palo. Alas 4:59. Tapos may tao sa likod. Sige, ha? Nag-vlog ako tapos siya sa likod, ha? Nakikihi ako. Hindi ko alam kung saan lugar to. Wala kasi pangalan. Kagalawon? Halangon? Kagalangon? Halango? Tara yan. Yan ang pangalan. I love Kagmulango. Kagmulango. 1 hour 5 minutes na lang. Kaso alas 5 na. Sana kaya pa. Dito masakit na yung balikat ko eh. Tapos naiihi ako. Habol tayo. Baka may biyahe na ng barko.
kag manipis. Norte. One hour na lang tayo mga ka-ride. One hour na lang tapos maambon. Kung sabihin kapag suotin mo kami ng kapote. Kailangan sana. Ito. May liguan doon, no? Bato-bato. Ganda ng daan, no? I love Malaga. Malaga. 54 minutes na lang. Dami barangay. Ay, kita ba tayo? Dami barangay. Bulat. Ano bulat? Bulat. Natay tayo. Katong squid. Ah! Tama? Ah, 48 minutes na lang. Alas 5:27 mga ka-ride. 33 minutes na lang, malapit na talaga tayo. Anong lugar na to? Meron ba pagka giniya? Alam mo? Sasalita ka unat kay may ahon Norbe 63 lang kay Norbe, no? Yan o, nihunong mo ko diyo. Kung inanidala, no? Ino kayo? Oh. Oh. Ang problema kay dili man. Di man makabulsa ilahang politiko kung imong ganiyon. Ulan, no? Kaya ka-ride sa parang magiging buzzer beater tayo sa diring ito sa mata. Ang
diretso na kami, kaso uminto na lang para magkapote. Kasi kung titingnan mo, napakadilim. Sigurado akong hindi fog yan. Pareho lang yan kanina, sabi niya ano, fog. Tapos wala, lakas ng ulan. Okay. Magandang minto. Saka yun yung sa ano eh, punta natin. Ah, putang ina. Butan tayo ng dilim, man. So, ayan na mga ka-ride. Inulan na tayo. Kunti na lang eh, 28 minutes na lang. Tapos ito, inulan. Pero di ulan yapon. Hindi na kompleto ang biyahe pag walang ulan. Baka ano, nakaset on dun. Alin po? Sir, kabila pa? Boss, may biyahe boss? May biyahe? May biyahe, sir. Paparating pala, teka lang sir. Contact like, 150 ay. 23, 29, 23, 37. 29, 23. 29, 23, 37. Ah. Sir, dala ka sir sa ano, motorcycle parking. Sir, tanga yung kuha ng ticket? Salog po. Salog yan. Okay. Thank you. Ha? Oh. Ang batal eh. Pero din mo nagkasaw na. Mo man ano nasa pan ganino sa Kapbalugas. Siguro. Oh! Yung mga rides sa time check, alas 6:02, nandito na tayo sa Port of Allen. Kuha lang tayong ticket, tingnan natin kung may biyahe. So yun mga ka-rides na, dito kayo kukuha una sa window tray, tapos sunod dito sa entrance para sa... So ayun mga rides, nakakuha na akong ticket, tapos na rin akong mag Coast Guard. Yung pinakita kong table kanina sa harap, doon kayo kukuha ng parang entrance fee. Tapos after nun ay Coast Guard doon na. Check ko lang kung kailangan pa ng PPE. So dito pala hindi kailangan ng PPE na katulad sa Matnog. Ang kailangan mo lang ticket, tapos parang entrance fee dyan sa table. Tapos diretso ka ng Coast Guard. Tapos doon na mag-aantay sa harap. So ayun mga ka-rides, update na ako pag nakatawid na. So ayun mga ka-rides, pasampa na. Nabayaran pala is 885.
Thank you. Ayun na mga karay. Nakakapasok na. Tapos antay na lang. Yan siguro. Dito rin tayo naghintay dati. Buti may biyahe. Yan. Oh. Ay. So, ayun mga ka-rides. Kapilip-pilip. Alas 7:56 ay pinasampa na tayo ng barko. Ayan. Ayan. Bawa lang. So, ayun mga rides. Alas 10:59. Bumaba na tayo ng barko. Kanina pa to, ano yung malis, mga alas 8. Pero parang sakto lang naman. Mabagal lang talaga yung Santa Clara kasi malaking barko ito. Antayin ko na yung angkas ko. Ang kulit ng mga taong pinalabas. Kasi sinabihan na driver lang muna. Bumaba na. Ang kilo natin. Yun mga rides, hanap lang kami ng matutulugan ngayon. Tapos makakainan din. Kumain na ako kanina eh. Pero pang lunch lang yun. Wala pang dinner. Yun mga ka-rides, alas 10. Alas 11:12 na pala. Palabas na kami ng port para maghanap ng matutulugan muna. Bukas na itutuloy yung biyahe. Tapos half pa. Goodbye summer. Welcome to island of Luzon. Balik na naman tayo sa Luzon. Kaliwa kanan. Luzon. Ha? Dito tayo ngayon mga ka-ride sa RGT Hotel. Ayan. So ayun mga ka-rides, nakakuha na kami ng kwarto dito sa RGT Hotel, lab na. 1.5 check out, fix ano sila, fix rate sila. Kahit alas 11, 12 hours. So ugman alas 12 yata ko ang check out. O 11 ng ano? Gabipon.
11 ng buntag. Okay. So check out naman is 11 ng umaga. Naka-fixed rate sila kahit ano. Alas 11 na tayo dumating ng gabi. Tapos ang bayad dito ay 1.5. Maayos naman. Malamig yung kwarto. Tapos malinis. Yan. Malaki yung higaan. May ganito. Ayan. Tapos yung TV. Gamit. May mga sabitan. Kasi yung CR ay okay naman. Nasampulan ko na to. Kasi pagdating ko, diretso ako dyan. Dahil na ano na, deposit. Hanap lang kami mga kainan ngayon. Tapos tulog. Bukas na ulit mag-resume ng biyahe. Yung mga rides, kung nanonood kayo hanggang dito, ay thank you. Ang dami nating experience sa Mindanao to Visayas na biyahe. Ay, ano pala, Visayas, wala naman tayong ganong ganap. Sa Mindanao, dami. At yung motor natin ay hindi na siya nagloloko. So yun mga rides, kain lang.